later. Tambay muna ako ngayon, wala pang booking. Mukha tatambay. Tumal. Sarap ka na yung makadalawa. Tatlo sa isang araw. Ito kadalas yung kadalas na. Awwit, men. Ano na ulit? Mamaya kung paano. Makakatatlo ba? Kasi sogo mo, kakaapat din ano. Ang buhay na ano, probinsyanong riders. Hirap. Ano lang ulit.